Ten, coba mis kamera niya dyan. Kanlaw na mahandak ng mga viewers mo ni. Hi. Wala naman tayo viewers pa eh. Hi. Gindatan mo, hi. Nakaloko talaga to si Tintin. Hi. Pwede mangilala. Hi. Hi. Uy, may ano. Hi guys! Hi guys daw oh! Sure? Hi guys! Mas mo daw. Blessed Sunday po! Blessed Sunday din! Tagalog siya, Pinoy din siya. Andito yata Singapore to. Ay, hindi na picture ako dito. Blessed Sunday din po! Happy weekend! Ba't ka nagtatago, Ate Dar? Hi, Tijas. Musta po? Okay lang, be. Nag-live daw mga bata ba yung Hi. Hi. Enjoy your day. Opo. Nag-enjoy po kami. Pantanggal stress po. Salamat. Hi. Hindi, ari. Oh, may nag-comment man. Gahambal ka rin siya kay live. Enjoy your day. Opo. Oh, see? Enjoy na enjoy talaga. Nakatagay. May kainan ba? Hehe, makikikain sana. Tapos na po. Late na. Nag-hyper ka na kaya nakatapos sa kakaon eh. Luka talaga tong babae na. Nakakain. Tapos na po. Pugi pa naman to, te. Pugi to. Joke lang, kuya. Joke lang po, kuya. Good vibes lang po, kuya. Good vibes. December ngayon eh. December, diba? Dapat hati-hati. Okay lang po, ma'am. Ay, wag po, ma'am, kuya. Taga-kuskus lang po kami dito. Nakakatuwa nga. Kaya nga po, pantanggal stress lang po, kuya. Kasi 2 beses lang po nakakalabas sa isang buwan. Te, napas mo ka? Napas mo ka? Malamang. Kain mo na burger, Ten. Baka ka-related mo na Jasmine na rekomenda mo. Hindi, at nandito yan si kuya. Andito din yata to sa Singapore. Pinoy din. Singapore? Nakikita mo dyan? Hindi pa ako na. Hindi ka nag-watch? Hindi ka? Dili lang guys. Pares-parehas lang po tayong OFW kaya binabasta-basta ang trabahong bahay kasi marangal po. Yes, kuya. Yes. Tama po. Proud po OFW dito, kuya. Mga ano lang po. Maglat daw to doon. Ano naman natin, man? Jasmine na po ko. Te,
Thank you po kuya. Ingat din po. Salamat po sa paalala po. Bye daw sabi ng friend ko. Thank you po kuya. Ingat din po. Wala naman dyan eh. Pauwi na ba to dito? Oo. Makadali ka na ba? Hindi, matambay to sa Jurong. Bye-bye po. Ingat po kayo. Pakainan na to eh. Uy, in-invite kita eh. Pasok tayo dito? Mag-join ka sa live ko. Ano yan? Ayan, naka-join ka na sa live ko. Iba diretso kayo dyan. Hindi ka planta pa sa sulod. Nandito kayo. Pwede ba dyan? Sige, sige. Diyos ko, ano ko na? Ano na, Jess? Masulod ko ha. Bagay ka dyan. Ano na pa ako? Gym na pa ako pati anay. I-cancel mo na sa imo eh. Ang it's off. Ang galit. O, di ba nawala ka? Picturean mo ako, be. Aray, yung leeg ko. Oh.